Hello, good morning guys. Welcome to my live stream. Please don't forget to follow me guys. Subscribe me. Hello. Ayun. Ano yan, tahan? Ni adi mo tibang tayo mo. Ni ate, Edmo ni ate. Ate. Ni Ajoy. Kumaki ka manan. Ay. Kumaki ka manan, ah. Kumaki ka manan. Kumaki ka manan. Ing mabalyo. Kung ano kayo ni ate, nagkatikin ate ka. Pagod na kami atin. King manaki. Ganun ni ate na. Hello, good morning guys. Yo. So sticky. Just letting you love me. Letting magalit. Huwag na. Wow, naguray lang, King. Naguray lang.
Pinabili mo lang. Nagsagad katan. Kita may sagadan mo na laing Ika, ang tagdigos tayo ito. Hello. Maliwanag ang buwan. Apay, kumaanak ka ay ayang mo data. Ikaw ang mampay na ading mo ni. Ikaw ang mampay na ading mo kaming ni. Tulungan mo Bye-bye. Thank you so much, guys. Kankong!